Magluluto tayo ng pansit canton na may manok. Yan. Una muna ilagay natin yung mantika. Yan, magluluto ng peprito ng ano. Lagay ng mantika. Lagay natin yung luya. Dito ka, Ate Mimi, para malaman ako magluto. Yan. Lagay ka ng mantika sa kawali. Itindihan mo, tumingin ka. Tapos maglagay ng luya. Ito hindi sa tao, minsan ayaw niya na ng luya. Yan, gisa mo. Tapos, lagay mo yung bawang. Tapos ang luya, bawang. Yan. Tapos, isunod mo yung sibuyas. Yung dalawa, tumingin kayo. Yan. Tagisahin mo lang, iabot sa akin yung asin. Para alam nyo kung paano magluto. Yung babae kayo, dapat alam nyo kung paano magluto. Nagugutom yung pamilya nyo. Pag walang ano, pag hindi alam ng babae magluto. Yan ang asin. Tapos, gisagisahin. Hanggang sa mag-ano lang. Medyo magpawis lang yung mga, ano mo, mga bawang sibuyas at saka ano mo. Yan. Tostado lang. Tapos, ilagay mo yung manok. Manok na pang sahog. Ito guys, ano to, 98 pesos to yung manok na to. Walang atay kasi. Yan, gisa-gisa. Gisa lang. Takpan. Sana yung pantakit natin ganyan ginamit niya ate mo. Takpan natin. Yan, buksan natin. Tapos, haluin. Simple lang to. Simple ito yung pansit canton with chicken. Pasok sa budget kasi mahal ang ano ngayon dito. Buksan natin. Tapos ilagay yung, sana kayo, tumingin kayo kung paano magluto. Ilagay natin yung Knorr chicken cubes. Kung ayaw nyo ng mga ganito guys, pwede naman ano eh. Escape nyo na to. Optional na naman to eh. Kung ayaw nyo. Yan. Okay, ang Knorr cubes. Tapos malasa yung manok. Chicken Knorr cubes. Yan kung ayaw nyo, escape nyo lang. Tapos takpan. Medyo patuloy-tuloy natin konti yung manok. Palambutin natin bago ilagay yung ibang ano. Ibang ingredients niya. At yam-yam, nagluluto. Nagluluto ng ano. Nagluluto mo, te? Yan. Yan. Nagluluto siya ng tokwa. Hirap na hirap ka, te? Ha? Yung sabi mo kanina, hirap-hirap ka, te. Pero papawisan ka din natalsikan ka ng pipika. Ikaw yate? Alam mo na kung paano magluto? Ha? Di pa ba tapos? Ayan o, yan. Tinitrain ko na siya, tinitrain ko yan na sila guys. Huwag mong ano masyado yung kwan. Yung ano sa dunstick yan eh. Ang tinitrain na yan kasi kung babae ka, dapat alam mo kung paano magluto. Kaya ikaw magluluto sa pamilya mo. Aw, natalsikan ako madam. Ako din. Ay. Sabi, be careful. Be careful. Una sa pagluluto at isang utak mo. Kasi delikado yan eh. May mantika, may mga ingredients dyan. Paghalu-haluin mo masama sa katawan. Yan. Sinsya na makalat yung bahay namin guys eh. Yan. Yung ulam namin, request ng aming papa. Yan, paborito niya kasi yung tokwa. Paborito din eh. Yan. Naka-black na yan. So, kung mga ano kayo, mga kabataan kayo ang kailangan nyo matuto na magluto. Kasi katulad ngayon dito sa Bagong Silang, sa aming lugar, Diyos ko, tag-50 ng per serve. Ako tikunti pa. Diba? Good for one person lang yung isang ulam dito. So, kailangan nyo matuto magluto. Yan, katulad yan, tokwa. Magkano yung isang buo na yan? 12 na yata ngayon. Isamantalang kung ikaw magprito, 5 piso lang, di ba? Dati-dati 3 nga lang yan, ngayon tag 5 na, ginuo ko. Data nagmamahal.
Di ba? Yung tinuturuan ko kayo magluto. Paano pag nag-asawa kayo balang araw? Di ba? Pag nag-asawa kayo, ano na yung tubig niya. Ang katulad niya, luto na yung manok na yan. Nagdadan mo ng tubig para sa isang kulo pa. Yan, mga isang baso lang ng ganito guys, oh. Mga palangga, oh. Yan. Hintayin mo pag naluto yan, pag nakumulo na, saka may lalagay yung iba, ano, yung kanton. Hintayin mo muna maluto. Kulo. Yan ang mga palangga. Kulo na. Yan, kulo na siya. Pag kumulo na, saka natin ilagay ang kanton. Yan, yan, para makita nyo. Yan, kanton. Ito yung paborito kong brand, mga palangga, kasi ano to eh. Sarap to eh. Ito yung paborito kong ano. Medyo mahal lang siya. Pero, sarap. Yung Happy Me ba? Shubi, di ba? Yung binibili natin. Ito, masarap din naman to eh. Yung isang brand, Shubi. Si Ate Yam Yam, si Mimi na yung bumibili. Kasi pag ako na mamalingke, sigurado. Kung ano lang bibilihin ko, madadagdagan pa yung ano pa makita ko dun. Yan. Palambutin muna natin. Yan ang mga palangga. Nabibidyo na ako. Yan. Sana kayo, nabibidyo na ako dito. Yan. Luluin yung mga palangga yan. Tapos, lagyan na natin yung gulay. Yung gulay na to mga palangga, 3 tumpok sana to eh. 3 tumpok, tigli sa 10 piso. Problema lang yung iba kasi maliliit na talaga. Kaya sa 2 tumpok lang to nilalagay natin. Mas gusto ko kasi maraming gulay pag nagpapansit ako. Sarap kasi yung gulay eh. Yan. Tapos, half cook lang to mga palangga ha. Mabilis lang to. Kasi yung maraming gulay. Ay, aswang. Laglag. Tapos, lagyan natin konti na tubig. Okay, lagay muna natin yung oyster sauce para ano, mahalo pa sa tubig. Yeah. Kabudlay man buksan sa oyster sauce na ni. Yan. Lagay na natin. Lagyan natin oyster sauce pala. Depende pa rin sa inyo kung ano gusto nyong lagyan o hindi. Sa akin nilalagyan ko eh. Saka marami naman yan. Kaya kahit ano inuin nyo. Tapos, lagyan natin ng pamintang durog. Tapos, nilalagyan ko ng pulang asukal para medyo matamis. May 1 kutsara lang mga palangga. Tamis-tamis kasi yan eh. Tantiyahin nyo lang o banta-bantaon nyo lang sa ilunggo. Lagyan natin ng tubig, mga kalating baso. Lagyan natin. Kanya-kanya tayo version. Ito mga palangga. Ang version ko kasi ganito eh. Yung iba, naglalagay pa sila ng mga fish balls, mga ano ba yung tawag doon? Squid balls, kikiam, atay, sayan nung hipon. Naglalagay pa sila ng ganyan, pero ako wala eh. Ito lang to eh. Gustuhan din naman ng mga ano ko. Mga nakanakan, kasi yung asawa ko. Sarap din naman. Tots na. Char. Wala naman silang choice eh kung nakakain sila gusto nila eh. Ano sarap pa naman talaga sila. Wala silang choice eh. Sa magutom sila. Yan. Lalo ang mga palangga. Half cook lang to, isang ano lang to, isang kuluan lang to, tapos na tayo. Lagyan na natin yung siling haba mamaya. Sarado na ba computer shop tatay niya?
Gawa tayo ng slurry, mga ano, mga palangga. Ano lang yan, isang kutsarang cornstarch, tapos lagyan natin ng tubig. Para lumapot yung ano natin. Lumapot yung sabaw ng ano natin. Ayan, mga palangga. Tunaw. Yan. Luin muna natin mga palangga. So, kasi medyo may sabaw-sabaw eh. May sabaw-sabaw. Timplahin nyo din naman, tansyahin nyo. So, sa akin, okay itong lasa niya eh. Tapos ilagay natin yung ginawa natin slurry kanina. Yung cornstarch, saka yung tubig. Para lumapot lang. Pagkulo yan mamaya, pakuluin nyo muna mga palangga. Half cook lang yung gulay ha. Kasi ako gusto ko kasi yung gulay, half cook lang eh. Yan. Halo-halo. Yan. Hintayin natin kumulo siya para ano yung cornstarch. Kaunta mga palangga. Tikman natin mga palangga ha. Anong lasa? Medyo matabang. Dagdagan natin ng ano. Dagdagan natin ng tawag dito. Ng asin konti. Medyo matabang siya. Sinipsip ng ano, pansit yung ano, pansit canton yung alat. Pwede na ito mga palangga. Luto na ito. Kaunta. Yan. Okay na to. Kain tayo mga palangga. Ay, lagay pa natin pala yung ano, nakalimutan ko yung sili, yung paborito ko. Yan.